Ay, makuha lamang ako hilad ang mga idol. Yung tamay dinarang ako dumang, masalang bagang kaganan baga lamang sutawi o baga may sawsawan baga dyan na may suwa lamang dyan na may maharang. Aday, o baga, alat ka, may lalaki naman. Hoy, nag-ano ka dyan? Oh no! Iyan ang pagkasabi ko sa iyo. Dahil ka nga nagpapaaram. Ha? Nataalam mo ini. Iyan ang pagkasabi ko sa iyo. Dahil na kumakukuha na lada. Ako pa pala naman problema kaan. Ako nga naman problema. Tako sa mga ipokilada. Uyug-uyugon mo an. Aralang na. Ano pan makuha dyan na lada? Yan ang sabi ko sa iyo. Sige mo sana kaya dyan ang kuha. Dahil ka man nagpapaaram. Ano naman ini? Nagpapaaram ako sa puon. Tapos, nag-alam ka, nagtatampo. Nagpaaram ka sa puon. Kaya puon mo niya. Dahil ka nakilala na kukuhaan. Kukuhaan? Kaya baga, dakulon akong kukuhaan na lada. Hay. Uto sa baba. Nahiling mo. So, biglangan-langan. Kung dahil ko pa nga nila magpipupudon iyang. Oh. Nahiling mo. Lada, ipod trip. Yugo-yugon mo ah. Jesus. Dahil kang bumagan nga sa pak mo. Kaya nga ni malani itong tumarang. Tamaharang. Hindi nga na baga, ano ang magiging resolbar ta dyan? May resolveran mo pa na nagkaaral lang na? Nagkaralang tana? Ano na ang pangyari? Makaharang naman. Iyan ang pangyari. Bahala ka kan magbaragan nga sa pak mo dyan. Iyan na nakukuha kan. Sige, sanang ko. Dahil man nagpapaaram. Dahil man, may purpose ini nyo na December. Kaya ini nag-alam. Mga purpose na December na. Taon na mo, maumayang pamanan. Dahil napadagos na ka ng pagluyos. Christmas. Oh Christmas no! tree. Nga dahil nga ako dyan ki-Christmas light. Ano manilag ko dyan? Dancing light. Dancing light? Ano, may pabayle? Oh. Pero masarami talaga lada. Ay, inda. Tadi ako kan makakan. Ako miya ko kan, medyo may harang-harang sa ng diit. Isasaw-saw ko kutan doon sa kunyan. Dahil mambaya ko kan masiba. Uyuk-uyukon mo bagan tahong ito na kan sa pakukan. Ano? Higi sa nang ko. Dahil man nagpapaaram. Hilingan ang nangyayari ka, ano? Natamakuan mo pa ang kilada. Hudo naman sa babatig. Tataga, hiling-hiling mo na naman. Dumang ka na naman makuha. Siyempre. Nanay pa nga Sabi mo, lamang nagbuburak. Ako ang open na magkuadigdig. Open magbukan. Hilingan na nga na nangyari. Natasala ko Nakaaral naman nga. yan. Ha? Ikaw bagal may sala nga ni ka. Ika nga ni ka lang may sala. Ika ka lang papanakuha nga ni dyan. Ba't ako man nagkuha? Iyo nga ni bagay ka man sana nahihiling ko bagang nakukuha dyan. Luguyugon mo an. Ang pagtalikod ko nga namin, makakuha man ba? What? So, tamila kung niya natin, mingam na kung ano naman ako. Ikaw man sana nga na nahihiling ko dyan. What? Ala, ubusan na alang nandyan. Gabutan na yan, oh. Tanga ako, balin ako kaya ng bahala ka na sa buhay mo. Sa'yo man kaya. Ako na nga na ang naghahagat. Tamili na hiling na alang nasulada niya. Ako na sumaysala. Luguyugon